Hindi ko na pinagkita yung pagluluto, pero gumawa ako ng daing. Ayan. Daing. Daing na maliliit na isda. Strong piece na yata tawag nito. Ayan, mga Pinoy kamote. Mumukbangin natin yan. Tapos meron tayong saluyot na adobo. Ayan, pakita ko sa iyo. Saluyot na adobo. Adobong saluyot. Mga Pinoy, kamo. Mga Pinoy kaka, yan. Meron tayong sili at meron tayong suka. Yan lang! Mga ulam ng mga mahirap. Yan. Dip and the salt and the vinegar. Ganun lang mo, mga Pinoy kamote. Mga buhay ng mga magsasaka. Biagtiman na ron. Kung nadagit ay Ilocano. Tara, mga Pinoy kamote, siyempre, papakita ko rin ang paano magmukbang ng inyong guwan. Karing, malutong-lutong pa ito. Ang imasim! Ayan, lutong-lutong pa. Saluyot. Yung tuyong-tuyo ng pagka-adobo na saluyot. Mga Pinoy kamote. May sili. Damo sili. Kapuros, mga bagong pitas, mga Pinoy kamote. Saluyot. Saluyot sa abroad, mga Pinoy kamote. Nadubo ko. Dapat may sili tong suka, pero hindi ko nilagyan eh. Nangatayin ko na lang yung sili. Nga buhay ng mga magsaka. Ay, walang buhay ni Makimoto. Pero sila kanila sa probinsya. Ako, dito sa city. Of city. Ayan. Ayun. Nasunod pa, ang kamote. Ito, fresh na saluyot, mga Pinoy kamote. Fresh ito eh, di ko na pinakita. Alam niyo naman kung anong klase ng saluyot. Nabili ko sa Almadina. Meron pala sila. Eh, masmat. Ito, sili. Yan ang dinner ko. Dinner namin. Ang asawa ko. Awww. Yung man nasarangsa. Matunog din. Nabang isda to? Strong kiss. Parang yung mga yellow-yellow na isda na maliit. Ganun nga. Yan. Imasin, sabay sili. Daing, tsaka saluyot. Talo-talo na po. Buhay sa abroad. Isang malukong, isang malukong na dahil mga Pinoy kamote. Saka kilabban. Yeah. Kilabban. Mukbang ng daing with suyot.
Saluyot. Sabi niya kamate. Yan. Isipon na naman ako sa sili. Diyos ko. Ang ilokan, no? Ang mahilig mo yan. Sabi niya kamote. O, na po ito. Ang kanan kumakamot ng mote. Pero kukuha pa ako. Marami pang dahil yan. Ay tinimplahan ng asawa ko ng timpla ng pagmamahal kaya masarap. Daig. Daig, daig pang danggit. Masarap. Ni. Ikarkarayam. Yeah. We're living in a city just like N Farm. Sige. English. Ganang English. Kaldero nang kinuha ko mga pinagamot eh. Oh, kaya sa mga bagong saing na ganito, nung araw, mga pinagamot eh, pag kami nagsasaing sa kahoy, pag nasaing nang ganito, pagka bukas, pagka kukuha na yung pagkain na sa pamilya, nung araw ah, isishare ko lang yung mga karanasan yung mga sa mga matatanda nung araw mga lolo ko. Ginagawa nila sa kakanin na ganyan, pag na hindi pa nakuhanan, kinukurusan nilang gano'n. Tapos, kumukuha ng kanin, gano'n. Gano'n, ang kaugalian namin. Lalagyan namin ng cross bago kumuha. Baka siguro, kuhan yun, parang dasal, para laging may pagkain. Masasalamat ba? Pili kang mote, kasi binigyan tayo ng masarap na pagkain. Sa pang-araw-araw, yung ganun lang. At ito na naman, sili ko pa na naman pala nakalimutan ko. Kaya mo na, mamayan lang. At maapoy ng bunga nga ko. Yan. Oh, ay masin! Karing manin! Pudot pa yun na po eh. Sa mga kaibigan natin dyan, mga kaibigan, huwag kakalimutan, suportahan tayo. Suportanta ka. Huwag kakalimutan mga kapanood naman dito, huwag kakalimutan mag-subscribe at mag-share and like. Ganoon. Ganoon lang. Mga natututo na rin ako eh. Sakit ng ulo. Yung ulo mga pinagamuti, ulam ko yan. Sayang. It's a crunchy thing. Yan. Yung paborito ko yan eh. At advice ko ngayon, mga pinagamuti, lalong-lalo na dito sa amin, napakainit. Chillax lang. Huwag mainit ang ulo, mga Pinoy kamote. Yan lang. 50 degrees yata, mga Pinoy kamote. Napakainit. Diyos ko. Muna yun. Parang yung itlog, mga Pinoy kamote. Iwan mo lang sa labas, malalaga yun. Sigurado. Pilipinas, stay safe kayo dyan. Gawin niyong malakas ang inyong katawan. At lagi niyong monitor niyong mga kapitbahay niyo. Kaya huwag kayong magkakasakit. Ayan yung magkakasakit katawan niyo. Mayroon kayo ng daing. Tsaka saluyot. Ayan.
Hanggat tapusin ko na itong kanin ko, mga pinagamote, at tayo magbawakas na lang muna. Pinakita ko lang sa inyo, ang ulam namin in the city is daing and saluyot, mga pinagamote. Huwag natin kakalimutan magdasal. Stay safe, mga Pinoy kapote. Bye-bye!